Drop it. Hello guys! It's me, Roschelle, and welcome back again to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, just click the subscribe button and hit the notification bell for more videos. And yon, for today's video, as you can see, may mga brushes dito. At kasama ko ngayon si Kuya Marc Aquino. Hello po! At yan guys, meron din siyang YouTube channel. Please subscribe. So ngayon guys, ang gagawin ni Kuya Marc is magme-makeup siya sa akin ng light lang. So ipapakita niya sa inyo kung gaano siya kagaling mag-makeup. Yan, keep on watching! So yun po, umpisahan na po ni Kuya Marc ang pag-makeup sa akin. Kung magiging maganda ba ako o mas magiging tsaka. Charot. Pero feeling ko talaga mas magiging beautiful ang ate ninyo ngayon, ang lola ninyo ngayon. So tingnan natin. Papakita ko na lang sa screen yung mga product na ginawa or in-apply ko sa aking Vllo. Yun, parang ano na ako ngayon. Tawag nito, face.
Dahil makikita nyo naman po yung buhok ko. Kurangin. Lahat. Sobrang kapal. Kasing kapal ng kilay ko. At ng pilik mata ko ngayon. Siguro ngayon nyo lang makikita na sobrang iksi na ng buhok ko. Kasi nung last vlog ko, nakaipit lang ako. Bale, nung May, kailan? Basta ngayon, May lang ako nag-agopet. Ayan, nagwawala ko sa Kuya Marc. Charot, de joke lang. Like nyo tong video to kung gusto nyong magpa-makeup din. Pupuntahan kayo ni Kuya Marc Vllo kahit saan kayo galing. Saan kayo Yung daan Bible yun. Wala kasing lamot lang. Kuya, paano ka? Amo yun. Ay, kuya, ano to? So yun guys, we are done na at tignan nyo naman ang final look ng lola ninyo. Please like this video kung nagustuhan nyo ang mukha ko o ako. Hindi, joke lang. At ayan, tignan nyo naman kung may pinagbago. Tumangos ba ang ilong ko? Kumapal ba ang kilay ko? Ayan, mas kumapal ang labi ko. Hindi, joke lang. And yan, papakita ko sa inyo mismo yung pinaka-outcome or yung pinaka-malapit. Wait. Ayun, susulitin na namin ang sandaling ito. Magdadalagang Pilipina kami para sa inyo. And 3, 2, 1. So kung makita, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. At ayun guys, kung nagustuhan nyo ang aking makeup, please like. And kung nagustuhan nyo rin si Kuya Leo, please subscribe his channel and visit his channel also. So yun, we are done na at magpapaalam na kami. See you in my next vlog. Bye-bye! Bye-bye.